Good morning guys! Welcome po sa aming YouTube channel. So for today's video guys, i-share ko lang po sa inyo kung paano ko po ina-apply ang Brilliant Rejuvenating Set. So kung interested po kayo guys, just keep on watching! So, ito po pala ang laman. Ipapakita ko lang po sa inyo guys ang laman ng isang set ng Brilliant Rejuvenating. Nabili ko po siya guys sa halagang 350 pesos lang po. At ito po yung unang laman niya. Yung meron siyang Brilliant Essential Rejuvenating Facial Toner. Ito po siya guys. Pasensya na kayo guys, hindi ko na po maipakita sa inyo yung box kasi po naitapon ko na po kasi tsaka yung sabon guys, ito po siya. Ito po yung sabon niya, naitapon ko na rin po yung ano niya, yung nalagyan niya kasi po hiniwa-hiwa ko po siya, malaki po siya, siguro hanggang ganito po siya guys. Hiniwa-hiwa ko lang, dalawang hiwa na po yung nabawas ko nito guys. Ayan po, nakita nyo po may markang Brilliant na lang po. Nawala na po yung T. Kasi nga po, hinati ko na po siya guys. Dalawang hati na po yung bawas nito guys. And then, meron din po siyang laman na Brilliant Essential Rejuvenating Facial Cream. Ito po yung sa gabi po guys. Sa night po siya ina-apply. Then, meron din pong Brilliant Essential Sunscreen Gel Cream. Sa araw po to guys. Sa araw po to ina-apply. Then, ayan na po. Papakita ko na po sa inyo kasi kakaligo ko lang po. Then, mag-a-apply na po ako ngayon. Asan na yung bulak ko? Actually, yung bulak ko po guys, hindi ko po siya as in malalaki na pag ganito lang po siya kaliit na bulak. Tapos ito po, una ko pong ina-apply yung toner niya, facial toner. Brilliant Skin Rejuvenating Facial Toner is expertly formulated with combination of 3 powerful actives. Glycolic acid gently exfoliates the skin to reduce the appearance of blemishes and fine lines. Alpha-arbutin works by blocking the tyrosinase activity of the skin, which then inhibits the production of melanin to achieve a lighter skin tone. Allantoin is added to help reduce the redness and inflammation caused by pimples. So, ito po guys. Actually guys, ginagamit ko lang po siya kasi hindi naman po ako as in tagyawatin. Ang ano ko lang yung ito guys, ito. Nakita nyo po ito. Pimples pa ako nung nakaraan. Ang laki dito. Bumatong dito sa ko ilong. Kaya, ayan, umitim siya. Kaya ito, nung tinatry ko na, ginamit na ito mga 1 week, medyo lumiit-liit, hindi na siya masyadong klaro guys. Ayan, dati po, nung hindi pa ako gumamit nito, sobrang klaro po talaga siya. Halata siya kasi ang laki ng nito, yung ganyan po. Ganyan, tapos ang itim. Ngayon hindi na masyadong itim. Medyo nabawas-bawasan siya guys. So, ito na nga, marami ng chika. Ginawa ko guys, mga 6 na patak lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kasi po, sobrang tapang po nito. Sobrang tapang. So, wag nyo pong as in, madaming patak kasi baka po mag-aano yung mukha nyo. Irritate. So, ganyan po yung ginawa ko guys. Dito ko po sa ilong, inuuna. Ayan. Tapos, pag ganyan siya pataas. Tapos, ganyan. Kailangan po siya guys, ipataas mo po siya. Ayan. Tapos, yung ganyan naman. Basta as in pataas po siya guys. Huwag mo po siyang masyadong dinidiin kasi mahapdi. Medyo mahapdi po talaga siya guys.
Tiisin nyo na lang. Ganyan po talaga pag tiis ganda tayo. Charot lang. And dito naman sa may noo, ganun lang siya guys. Yan. So hindi na siya masyadong basa, kaya ang ginawa ko po, pinapatakan ko siya ng 3 beses. 1, 2, 3. Kasi hindi na siya masyadong basa dito pagdating sa noo. Ayan guys. Ayan. Tapos itong mga maiitim sa ano din po to guys, sa tagyawat, kaya ginaganyan ko siya. Pinapatagalan ko muna siya ganyan. Ayan. Kung saan po yung gusto nyong matanggal, idiinan nyo lang po siya ng medyo, ayan, pati ito maitim. Ayan lang po yung pinaproblema ko guys, yung galing sa tagyawat tapos nangingitim. Ayan po guys, medyo mahapdi po talaga siya. So ito sa may ilong, balik ko pa dito sa may ilong. Huwag mo po siyang ipababa guys, ipaganyan. Pag magpahid kayo, kailangan ipataas niyo po. Ayan, para po mabinat. Ayan, ganyan. So, huwag niyo po masyadong diinan. Pangkatamtaman lang po guys. Isalin niyo po dito sa may leeg. Kasi medyo basa-basa pa siya guys, sayang. Kailangan pantay. Pasensya na po kayo sa braso ko guys, malaki po talaga braso ko. Yan. Isalin niyo po yung leeg para po magpantay. Yan. Malaki po talaga yung braso ko guys, pasensya na po kayo. And then, tapos niyan guys, yung toner, natapos ko na po siya sa pag-apply. Ito na po yung sunscreen. Ito po guys, yung sunscreen. Yan po. Daily Moisturizer. So, ito, ayan po guys, yung ano niya. Yan. Meron po siyang kasamang yung parang pala. Parang pala guys, ito po yung ginagamit ko. Ayan. Sad to say, konti na po yung laman guys. Oh no! Kasi na po, 3 linggo na po akong gumagamit nito. At ngayon lang po ako nakaisip na i-vlog, i-share sa inyo kung ano pong skincare ko. Charot, feeling. Wala lang. Gusto ko lang po i-share sa inyo. So, ayan po guys, konti na lang po. Ayan. So, igaganon mo po siya. Kita. Kasi ano, ang dilim kasi. Ginawa ko po, ginanyan ko lang po siya sa may mukha po. Ayan, dito sa may maitim. Ayan. Super effective po siya sa akin guys. Hindi naman po siya nasisira kasi hindi ako palalabas ng bahay. Hindi ako naiinitan. At saka kung may lakad kayo guys, maglagay kayo nito tapos paano nyo muna ng 30 minutes bago po kayo lumabas. Kasi ang tapang po talaga ng ano, yung toner. Hindi siya pwedeng may expose siya kaagad sa ano, sa araw. Baka po masisira yung mukha nyo. Kailangan mo na magpahinga muna kayo ng 30 minutes bago po kayo lumabas. Mag-expose sa araw. Konti na po yung laman nito guys. Kaya na problema na ako. Oh no! Tapos salin nyo po dito sa may leeg. Wait lang, gusto ba naman itong buhok na to? Ito sa may leeg guys kasi.
Kailangan pantay yung pagkaputi. Hindi pwedeng mukha lang maputi tapos sa liig ang itim. Ayan, iganan mo po siya. Ayan. Tapos, dito, ibaganon mo lang. Kailangan din po guys, katulad dun sa toner, yung ano nyo, ganyan mo siya. Paganon mo po siya pataas. Ganyan mo po siya guys, ipataas na din po yung ano nyo ng cream. Tapos dito sa may noo. Ayan. So, ayan lang po guys. Kailangan mo lang po siyang i-ganyan ulit, ipataas. Yung katulad din po sa toner, sa pag-apply nyo po ng toner guys, pa-up po siya. Hindi po siya pwedeng i-pop down. Para po pag pa-up, mabibinat po yung skin nyo. Ayan. Ayan na po guys. Ito na po. Tapos ko na pong paglagay ng Brilliant Rejuvenating Essential. Ito. So, sa gabi naman po guys, ganun din po. Gamitin nyo din po itong pagtapos nyo pong maghilamos. Gamitin nyo din po itong toner na to. Tapos, itong facial cream, yung pang night na po siya. Yung pang night din po. Ganon din po yung pag-apply nyo, yung katulad kanina sa pinakita ko sa inyo, sa pag-apply ngayon sa morning, yung toner. Pag ganon din po, pataas, tapos after that, ito po yung night, yung cream din po. Ito yung itsura ng cream niya sa gabi. Hindi po siya katulad sa cream ng day guys. Ito medyo madilaw po siya. Yung pag may gabi. Ganon din po guys. Katulad kung ano po yung apply niya sa umaga, ganon din po. Pero pagkaiba lang yung cream niya. Tapos, ito namang sabon, syempre, sa pagliligo mo, lahat po, pwede din po siya sa buong katawan. Ito, sabon niya. So, kung nafe-feel nyo po guys na na medyo mahapdi na siya, kung sa araw-araw nyo pong ina-apply, so kasi ginawa ko po nung nakaraan, medyo humapdi po siya mga 3 days. 3 days ko po pag-a-apply, humapdi po yung mukha ko nung, lalo na sa toner, kaya in-alternate ko po guys. Kunwari, ngayong araw, sa gabi, naglalagay ako, tas kinabukasan ng gabi, hindi mo na ako naglalagay guys sa gabi, kasi baka po masisira yung mukha, ma-irritate. And guys, mabot pa siya ng 5 days bago siya namalat guys, namamalat yung mukha ko. Kasi sa iba kasi mga 2 days lang namalat na sa kanila. Sa akin, umabot pa siya ng 5 days bago siya namalat. Bago siya namamalat guys. Tapos, yun din, hindi ako nagpapainit. Tapos, kung lalabas nga ako, naglagay ako ng sunscreen. Tapos, 30 minutes bago po ako nag-expose sa initan. So, yun lang po guys ang aking share sa inyo sa aking pag-apply ng Brilliant Rejuvenating Set. Sana po may natutunan kayo. Hanggang dito na lang po. Bye!